What's up you guys? It's me RJ and I'm back again for another video tutorial. And for today's vlog ay tuturo ko nga sa inyo kung paano ko nga ba ginawa yung Chasing Pavement TikTok overlay na napanood nyo sa unahan ng video na ito. Pero bago natin simulan lahat ay huwag mong kalimutang mag-like, share, subscribe, and hit the notification bell button para naman maging updated ka sa mga video na upload ko dito sa aking YouTube channel. And if you are looking for more video tutorial, just visit my channel dahil marami akong video na nakahanda para sa'yo. Hi guys, it's me RJ and I'm back again for another video tutorial, and for today's vlog ay tuturo ko nga sa inyo yung Chasing Pavements TikTok overlay. So simulan na po natin, punta po tayo ngayon dito sa new project and then maglagay po tayo ng 25 photos. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Yan. At after po nyan ay wag po ulit kayo mag-alala kasi ilalagay ko po sa gilid yung seconds and yung animation na ginamit natin for this tutorial. So ikat po muna natin ang lahat ng photo. So sa unang photo po ay kakat po natin siya sa 2.6 po. And then for the next photo po ay kakat po natin siya sa 1.4. Cut po natin siya sa 1.4. And for the next photo po ay cut po natin siya sa 0.8. Cut po natin siya sa 0.8. For the next photo po ay cut po natin siya sa 1.0. 1.0. And for the next photo po ay cut po naman natin siya sa 0.5. Cut natin siya sa 0.5. Yan. 0.5. Medyo abaan natin. 0.5. And then for the next photo po ay cut naman po natin siya sa 0.4. Yan, 0.4. And then for the next photo po ay ikat ulit natin siya sa 0.5. Ikat po ulit natin siya sa 0.5. For the next photo po ay ikat ulit natin sa 0.5. Yan, 0.5. 0.5. Yan, at kung may nakikita po kayong ads sa ating video ay huwag nyo pong skip para ma-reach agad ako ng $10 threshold. Yan. So yung last po ay 0.5. And then for the next photo po ay kakat naman po natin siya sa 0.8. Yan, cut po natin siya sa 0.8. Yan. And then for the next photo po ay cut po natin ulit siya sa 0.8. Cut natin siya sa 0.8. And then for the next photo po ay cut naman natin siya sa 1.3. 1.3. Yan. And then for the next photo po ay cut natin siya sa 2.2. 2.2. Yan. 2.2. Yan, medyo humaba na. 2.2 po. Yan. And then for the next photo po ay sa 0.6. Cut po natin siya sa 0.6. And then for the next photo po ay ikat naman natin siya sa 0.7. 0.7. Yan. And then for the next photo po ay sa 1.3. 1.3. And then for the next photo po ay 2.0. Cut po natin siya sa 2.0. For the next photo po ay 0.6. 0.6. Yan. And then for the next photo po ay ikat naman po natin siya sa 0.3. 0.3. Yan. 0.3. Yan. And then for the next photo po ay ikat natin siya sa 0.8. 0.8. Ayan. 0.8. For the next photo po ay 1.5. 1.5. For the next photo po ay 1.2. Yan, 1.2 po. And then for the next photo po ay 1.4. Yan. And then next photo po ay 1.1. And then for the next photo ay 1.5. And for the last photo po ay 1.5 again. Yan, 1.5. And then, lagyan na po natin sila ng animation. So, sa unang photo po, ang animation po na gagamitin natin ay makikita natin sa combo, which is bend zoom. So, lahat po ng animation na gagamitin natin for this tutorial ay sa combo lamang po natin makikita. So, yan, bend zoom po. And then, for the next photo po ay bounce 1 ang gagamitin nating animation sa kanya. Bounce 1. So, ito pong bounce 1 ay malapit lang rin sa bend zoom. Bounce 1. Ito. Bounce 1. And then, for the next photo po ay bend zoom ulit. Bend zoom. For the next photo po ay bounce 2. Yan, bounce 2. Sana ang bounce 2.
bounce to po, bounce to, yan. And then for the next photo po ay distort right. So yan, lakihin lang po natin, distort right. Distort right po ang gagamitin natin dito sa next photo, distort right. Where is distort right? So dito po, distort right. Ito. And then for the next photo po ay distort left naman. Distort left. And then for the next photo po ay distort right again. Distort right. And for the next photo po ay distort left. Yan, distort left. And then for the next photo po ay funhouse mirror 1. Funhouse mirror 1 po. Ito. And for the next photo po ay funhouse mirror 2. Yan, magkatabi lang po. Funhouse mirror 2. For the next photo ay pirate ship 1. Pirate ship 1. Ayan, pirate ship 1. Sana ang pirate ship 1. Ayan. And then for the next photo po ay pirate ship 2. Ayan, pirate ship 2. Next photo po ay pirate ship 3. Next po ay pirate ship 4. Yan, pirate ship 4. And then for the next photo po ay kakataman po natin siya sa slip and slide 1. Slip and slide 1. Ito, slip and slide 1. And for the next photo po ay slip and so ito pala. For the next photo po ay slip and slide 2 naman. Slip and slide 2. And then for the next photo po, roll and out 1. Roll and out 1. Hanapin po natin ang roll and out 1. Roll and out 1. Sana ang roll and out 1. So, medyo bandang una yun. Roll and out 1. Roll and out 1. So, nasa na ang roll and out 1. So, ito na naman po tayo. Dito na naman tayo nahirapan sa paghanap ng roll and out 1. So, ayan. Hanapin lang natin. At kung ikaw naman ay naghahanap ng mga tutorial or photo transition tutorial, bumisita ka lang sa aking channel at marami akong video na nakahanda para sa'yo. So, roll and out 1. Nasaan ang roll and out 1? So, ayan. Nawawala tayo ngayon. Roll in pala. Roll in. So, ayun na nga. Kaya pala roll in 1. Ayan. And then for the next photo po ay gagamitin natin sa kanya ay pendulum 1. Hanapin natin ang pendulum 1. Pendulum 1. Nasaan ang pendulum 1? Pendulum 1. And then for the next photo po ay bend zoom naman. Bend zoom. Hanapin natin ang bend zoom. Bend zoom po. Bend zoom ulit. Bend zoom. Bend zoom. Ayan. And then for the next photo ay bend zoom ulit. Bend zoom ang gagamitin natin. Bend zoom. Bend zoom. And for the next photo ay sway in. Sway in ang gagamitin natin sa kanya. Sway in. And then for the next photo ay sway out. Sway out. Ayan. And then for the next photo ang gagamitin natin sa kanya ay bounce to. Bounce to. Ayan. Hanapin natin ang bounce 2. Ito. And for the next photo ay funhouse mirror 1. Hanapin naman natin ang funhouse mirror 1. So, ito. And for the last photo ay funhouse mirror 2. Funhouse mirror 2. Ayan. And then, i-cut natin ang ending niya. I-cut natin para mawala yung watermark. And then, so, para lagyan natin ng overlay, click yung overlay. Add overlay. And tanging sa TikTok niyo gagamitin natin dito at ilalagay ko rin sa description box yung link nito. So yan, add natin and then make it sure na hindi makikita yung pangalan. Ayan. Yan. And after nyan, pindutin natin yung splice and then yung hard as always and then ilagay natin siya sa 55. Yan. So after po nyan is ready na ulit siyang i-upload. I-click nyo lang itong arrow sa taas and then make it sure yung frame rate niya ay nakasagad and then export.
And I hope na may natutunan ulit kayo sa ating panibagong tutorial. At kung bago ka pa lang sa channel ko ay wag na wag mo kalimutang mag-like, share, subscribe, and hit the notification bell button para mag-i-updated ka sa mga video ni upload ko dito sa aking YouTube channel. At kung ikaw naman nga ay naghahanap ng mga photo transition or any tutorial ay bumisita ka lang sa akin channel dahil marami akong video na nakahanda para sa iyo. So thank you for watching. Keep safe and God bless.